Mga kamaton na munigali ang clubhouse sing Westwood mga kamaton. Yun, makita natin mga kamaton ang Gabergin mara kamaton sa likod na kamaton ng Gabergin mo. Yes, Westwood clubhouse mga kamaton. Hasta subong lain ng tingog ni maton gali mga kamaton. So, thank you. Yes, mga kamaton na rin likod from clubhouse sing Westwood. Yon mga kamaton. So kita tayo mga kamaton now. Napaka na missing clubhouse kaya sing ako niya gingkatuan sing ako mga kamaton nga sa Europe Tislaw. Yes, so thank you mga kamaton na. Thank you mga kamaton. Ay kamaton, kapag ako gali sa Westwood kamaton Westwood subdivision din sa distrito sa Ngaro mga kamaton Yes, alin ako sa iyo mga kamaton. Kita na ng Westwood mga kamaton Yun, Westwood subdivision mga kamaton. So, arin na. Diversion na pa si Maton. Okay. Lahat-lahat ng hawin na gabi taon. Hindi ko molo. Ayun. Hindi na lang padala si Jason yan. Your holy copy. Kasi na anay bill mo. Nag-7 tayo bill yung lang ko tayo sa may ko. Pagsulat pa wala pa too. Ang lalim nga balay sa too si Tim. Anak ko na sa bill sa may elementary. Para ba ma'am? Natin pa. Sumaybay si Maton sa kaligwas nga mo na iwe nga Diversion Road mga kamaton. Ang tingog ni Maton daw hindi pa mampawan. Ay, lagya talaga ang panahon Damo, kwan. Daw damo ta prima sao ano man. Tanaw, alas na ako sa may ako, singit o. Balik na ako. Wala na ko na tayo bill. Richard, meron ako daw katos. Likod sa City Mall. Stoplight sambag. Stoplight sambag. Isa na mo, yung kagisa to. Yung kalit. Medyo layo si Maton sa kuan mga kamaton sa mga pull out. Medyo layo. Yes. Iwalan to na. Hindi na po parking ulit. Good na pa. So, thank you sa inyo mga kamaton Thank you. Buhay white anay mga kamaton So, thank you sa inyo. Yes, kamaton. Ako naman ko ni Kulay sa Westwood mga kamaton So, pautan kamaton dali nga na wagsamon kamaton Paunta. Hindi ka parking ka Hindi ka parking sa Westwood. May nga ka? Parking sa Westwood. Sunod-sunod gali ni kamaton Sunod-sunod sa Westwood ako Lalabat, babasag ko. Ito tagka sa amin din doon. No? Westwood mo. Ari ang guard house ang Westwood Ikaw maganda ko sa Westwood? Ako, ito balas mo ko. Guard house Westwood Ito balas, at tayo kayo ito balas. Ano kayo ito balas? Ikaw ko di mamo kayo ng lagyo Ano man, natago ka lang alin dito may garahe. Sige kapi ang palat na may singkodok. Sa Grand Westwood ni gali kamaton ang kay Maton nga pasayro Medyo layo ka na sa sulod. Sa Raymond, una bangga to. Sulod gali kamaton mo. Sulod na yung hakon kamaton nga cooler gali So diretsahan ta sa kamaton medyo layo pa ni kamaton So bantang kamaton tang nga cooler tanggo kamaton. Yes, good morning gali mga kamaton Ning ang oras 11:30 na sing Oktubre kamaton
On board sa ako ng mga gwapito niyo, mga gwapo niyo. Kantungan kami sa isat yung mga kamaton na. So, sir, good morning sa inyo Galeno. Sino nga mo, sir? Carlos, sir. Carlos, si Kaya, sir. Sige. Sige, ikaw yun Joseph. Joseph. JV. Okay, so makita ta sila mga kamaton, no? Mga gwapo, no? Sa isat kinis kilala eh. So, shout out sir sa channel ni Maton. Shout out. Sige, sige, sige. Shout out sa classmate naman, mga kupal. Ang grupo nyo tayo nabilin? Mga basketball na nabilin. Ang pulo ko. So, mga kamaton, nag-enjoy rin na sila. Ano, nag-practice ka mo basket? Oh, mas basket para mas... I see. Ano may hampang ka mo? Ano may kwan ka mo sa skola? Doon, inter-EE na ba? Tanan nga electrical engineering sa bilog nga Region 6 mga puntahan eh. Puro lang electrical. Oo. I see. Electrical course. Electrical engineering. I see. So, are, sino ganan mo ganito sir? Ning kwano? Ano sino ganito? GB? Sino to? Ay, ikaw yung GB ganito. Yun. Aga pa mo galing nagwan, na gano'n itawag, nag-test. Ang klase. Ano, siyempre wala pa man ka start ang game. Wala pa man. Saan na ma-start? Boss, business. Ano mo, do regional na? Hindi? Hindi man, inter-school lang? Regional na. Regional Region 6. Oh, deson sa course nga, amo na? Electrical. I see. Tanan nga eskwelahan. Oh. Na may EE. Ano nga grade ka mo, sir? Second year. College. College na? I see. Pagka after sing 12, college na yun? Okay. So, medyo lapit-lapit gali kami kamaton mo kay nagsakay ka na sir sa kwan yun, yung Don Francisco sa may ka-virgin ko ya. Naisat nyo kami, yari na kami sa Tubango. Ano sa galan na sir? Sa punta lang kami. Sa piyak na nga paan? Sige. Sa piyak na. Sa taas liwat sa inyo. Sa taas liwat sa inyo. Sa mga base may mga girlfriend ka mo. Ano man? Shoutout sa Kanobya. Okay. Shoutout sa Kanobya. Okay. Sa taas sila kayo makita na sila. Ari, ay ganda din. Dapat lang kay Sean nga speaker sa si A2A. Okay. Shoutout sa Kidis. Tamit ninyo pagkaon. Sisig. Okay. Shoutout man sa EE Tots. Mga kupal. Okay. Bye-bye. Sige na ito. Pero actually nakasubscribe na mo sir no? Buhay pa man. Wala pa. Sige. Bago pa lang. Dito yun. Ara ng Monsura. Okay. Tiwat sir, kayo manaog na ka mo. Shoutout gali sa mga classmate ko mga kupal gid. Kaya sir. Okay, no, shoutout. Kaya shoutout din ako. Todo, talakas. Okay, no, shoutout din na shoutout din na. Okay. Ikaw yun sir. Shoutout sa amiga ko, apat Bilog. So, thank you sa inyo. Thank you, sir. Thank you. So, manaog na ulit ka na sir. Yes. Okay. Salamat, sir. Ang kailan ni sir kuha na ning 77 mga kapatana. So, thank you. Yes. Pagkulong ka pa na, huwag kang mga magito. Kung tingin sa irong, hindi ka maton sa isa pa. Namta na sila kabilo. Galing kay bawal ang sobra galing mga kapatana. Apat na niya sa irong. Bawal ang sobra nga pasayro. So, shout out sa inyo gali sir. Kag mga classmate mo, lalo na sa mga taga-isat yun, shout out gali sa inyo. Kag mayong ugto na gali mga kamaton na. Yung ugto na, shout out sa inyo sir ha. Thank you sa pag-onboard kay Maton ha. Yun, enjoy mga gali na sir sa kay Maton no. Yes, so thank you mga kamaton ha. Thank you mayong ugto ha. Yes, mga kamaton. Sundan ko ni gali mga kamaton. Kamaton ko man nga mga kulig sa buhay driver kamaton ha. Buhay taxi driver. Yon. Thank you sa inyo sir ha. Thank you sa pag-onboard kay Maton. Thank you sa onboard kay Maton. Enjoy man nila sa kay Maton oh. So,
Ito copy. May alam doon eh. Ari ko gali sa tubang isat mga kamaton. Iyaw na tagpo sa pinito Sa tubang isat. 7. Yun, may ugto sa inyo mga kamaton. May ugto. Thank you sa inyo mga kamaton. Thank you. Sugit mama, salamat na. Ano ba? Oo, ano ka palapit sa may uno, be? Yun kamaton. Ari ko gali sa lapas kamaton. Yun. So, kita ta kamaton. Ang lasa lapas o lapitan ni mga kamaton sa isat mo. Yun, amo ni ang plaza sing lapas mga kamaton. Ayun. Football field ni gali kamaton sing lapas oh. So, thank you mga kamaton ha. Thank you sa paglantaw sing mga video ni Maton nga buhay taxi driver mga kamaton. Yes, thank you.